Mabuhay, magandang araw! Pag nag-camping, masayang magpalipas ng gabi sa tabi ng isang campfire. Bago ninyo masimulan ang inyong campfire, kakailanganin mo ang posporo o lighter, isang papel upang magsindi ng apoy, pampaningas o maliit na piraso ng kahoy na madaling magsindi, mga maliliit na piraso ng kahoy, mas malalaking piraso ng kahoy, at higit sa lahat, tiyaking mayroon kayong tubig sa malapit upang patayin ang apoy. Tandaan, magsindi lang ng apoy sa mga nakatalagang hukay na aapuyan o sa mga ibinigay na metal firebox. Simulan sa pamamagitan ng pagbilog ng mga papel. Maaari ring gamitin ang mga dyaryo. Sunod, maglagay ng maliliit na kahoy sa paligid ng paper ball para makabuo ng TP. Sindihan ang papel sa iba't ibang lugar sa palibot ng base at hintaying magliyab ang kahoy. Kapag nagliyab na ang kahoy, hipa ng apoy upang lalo pa itong magningas. Magdagdag ng kahoy habang lumalakas ang apoy. Unahin ang mga maliliit na piraso ng kahoy at sundan ng mas malaki hanggang sa lumakas ang apoy. Dahan-dahanin ang paglalagay ng mga kahoy. Kailangan ng apoy ang oxygen. Dahil kung masyadong mabilis ang pagdagdag ng kahoy, maaaring mamatay ang apoy. Kapag tuloy-tuloy na ang apoy, magpahinga na at mag-enjoy. Tandaan, huwag hayaan ang apoy at unti-unting lagyan ng mga karagdagang kahoy upang hindi mamatay ang apoy at siguraduhin din itong nasa inyong kontrol. Huwag iwang walang bantay ang inyong apoy. Bago kayo matulog sa gabi o kahit anumang oras kayong umalis sa campsite, siguraduhin patayin ang apoy sa pamamagitan ng tubig. Gumamit lamang ng mga itinalagang kahoy. Karamihan sa mga national park, ipinagbabawal ang pagkolekta at pagsunog sa mga kahoy na mula sa gubat. Mahalaga ang mga deadwood bilang habitat element ng mga halaman at mga hayop. At ito ay nagdaragdag ng organic matter sa lupa. Bawat campground ay mayroong karagdagang regulasyon hinggil sa campfire. Tungkulin ng bawat isa ang alamin at sundin ang mga ito. Kung hindi kayo nakasisiguro, magtanong lamang sa mga staff ng park. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa campfire at iba pa mga kakayahan sa camping, pakibisita ang seksyong Learn to Camp sa aming website na matatagpuan sa ilalim ng Planning Your Visit.